guys! What's up? It's me, Jaytee, and welcome back to my channel. Yes, I'm back. And na-miss ko po kayong lahat. As in, sobrang ang tagal kong nawala sa social media world. Like, nakapag-upload ako ng video about 3 weeks ago. But before that, parang 2 months din akong hindi nakapag-upload. And then, hindi na ako nakakapag-update sa Twitter, sa Instagram, sa Facebook. As in, sobrang busy. Alam niyo na, 4th year na may requirements, exams, finals, and then may parang concert pa kami sa church nung Sunday, and then every night last week, nagpa-practice kami, and then last week din yung whole week na pictorials namin, and then isa din ako sa mga yearbook stuff. So, ayun, pupunta pa ako ng school. So, it's like, this is the first day of my Christmas break, like a legit Christmas break because it's Christmas season. And let's not forget that Jesus is the reason for this season and not Santa Claus. But anyway, ayun, hindi ako gagawa ng tutorial of ukulele. I have my ukulele in the back. And kung napansin nyo, bago yung pintura ng aking wall kasi nag-repaint ako yesterday. And ayun, and then flex ko lang din yung t-shirt ko. So ayun, so for this video, ikakat ko yung bangs ko. Like, wala talaga akong magawa. Like, kanina pa ako nag-iisip ko nung gusto kong content sa Christmas, pero ayun, so feel ko lang na ikakat yung bangs ko. Actually, ang haba na ng buhok ko. So, ayan. Gusto kong magpa-cut next week siguro. Pero ngayon, bangs muna yung uunahin natin. Kasi, alam nyo naman, may bangs talaga ako dati. And then, the last time na nag-cut ako ng bangs is nung June, nung mid-year namin. And then, after that one, June, July, August, September, October, November, December, 6 months. And from here to here, diba? Ang bilis. Ang bilis ng panahon. So, nung June, yung bangs ko is hanggang dito, guys. Sa taas ng kilay, ganon. Kasi nung paggupit ko, ginanon ko, parang I pulled it downward, and then when I cut it straight, and then gumanon siya. So, yung bangs ko is parang sobrang ikling niya. At ang pangit tignan. So, ayun. And then, wait. Ito ay isang tutorial kung paano magupit ng bangs. By the way, pupunta kami sa Davao sa 27. Kasi may mga taga Davao diya. Kaya mag-vlog-vlog ka. Char. Let's cut our hair. Oh my gosh. Patay. Yan, mura na po na yung kubo na ni. Oh, nawa. Look at my hair. May naapay pintal ay. Grabe na, Jude. Nakubo na liko. Oh! Taysa lang. Taysa, hinay-hinay na to. Kaya basi magbahay na putaan eh, no? Patay. Oh my God. Patay. Oh my God. Muna, Jude na eh. Taysa lang. Oh my God. Lahiwi. Patay. Nawa. Nawa, guys. Taysa lang. Ato ni ngayon, ha? Wait, sana wala na itong mga tinagalog dara. Alam, tas-tas dyan ako naputol. Nawa, gani. Shit. Hala! Oh my gosh. May magtanong na to there sa screen. Lagi, mingaw ko muna ko yung booms. Char. Nakatuning ayohan. Hala eh. Char, pa-cute. Pag-bangs na kay Christmas nila. So, isa ito sa mga lesson na natutunan ko every time I cut my bangs is that do not pull it downward and cut straight directly. Parang cut mo siya pero parang hanggang dito muna, saka na yung mag-adjust kasi baka pag, ano mo, parang maging ganun dun sa dati kong bangs na may saka araw siyang iya. Hmm? Hello eh.
Kalisod ba? Huwag mo sa amin nga araw. Ha? Ito na yung plancha gamay. So, yeah. Pa-plancha natin siya saglit. Yan, 220 degrees Celsius. Wala na. Ngayon pa ba ko? Lingin na kay Kugnahon, Jay. Wala na. Ano siya na? Wala na siya. Tayo mahimuan eh. Oh, the lights are shining so brightly everywhere. 'Cause all I want for Christmas is you, child. Sana all. Ito po na yung straight kamay. Wala siya ni siya pulos nga video, pero salamat sa pagtanaw. Nya, mura rin tagpakak doon. Taisa. Where siya itong final Christmas bands? Sure, we're correct. So may bagong puppy pala kami, and this is Coco. Look at Coco! Oh, so cute! Coco Martin! May kapatid ito, si... Anong pangalan? Si Cardo. Cardo Dalisay. Huh? Cardo and Coco! Oh, so cute! Kochi! 1 month old pa lang to nung 21. All I want for Christmas is you, baby. Ito yung kapatid nila, Coco. Actually, we have 10 dogs here in the house. And yung tatay nila namatay 2 weeks ago. So sad. Yan. Hi! Oh, padlock mo ka. Tama na ako. Tanawa. Tadang! Hi! Putik na ba naman eh. Giligo na siya ni Kuya kanina. Tadang! Hi! Aray! Hi! My name is Blondie. Ito yung nanay nila. Come on, Tabas! Come on! Tabas, come on! Come on! Come on! Come! Ito yung nanay nila. Diba? Hindi sila magkamukha ni Blondie. This is Bubbles. 5 years old na siya na German Spitz. Ganito lang siya kaliit. Ayan. Here's the camera. Hi, Bubbles. Ayan. Hey guys, so thanks for watching, and if you like this video, please give it a big thumbs up, and if you're interested to watch my latest ukulele cover or tutorials, you may click the video right here, and if you're interested to watch my latest vlogs, you may click the video right there, and I'll see you guys on my next video, and make sure to subscribe.